So noong nakaraan, tinalakay natin ay yung gamit ng wika ayon kay M.A.K. Holiday. So hindi ko lang kung nakadalo ang karamihan sa inyo sa talakayan na yon, pero natapos natin noong nakaraan yung pitong gamit ng wika na binigyan na ibinigay sa pag-aaral ni M.A.K. Holiday. So ito po yung pito, yung instrumental, regulatorio, interactional, personal, heuristic, representatibo, at imahinatibo. So, sige, para magbalik tanaw tayo, sino po maaaring magbigay ng kahulugan nung una? Sino po pwede maaaring magbigay ng kahulugan nung una? Wala? Wala ba naka-attend? Sir. Sige. Oh. Yung instrumental na gamit po ng wika, ginagamit po natin ito tuwing tayo nakikiusap. Okay, tama. So tama yung sinabi ni Guerrero. Ginagamit natin ang wika bilang instrumental sa tuwing tayo ay nakikiusap. Bakit? Kasi ang layunin ng wika o ang gamit ng wika ay para tugunan yung pangangailangan ng tao. Kaya lagi itong nasa himig ng pakikiusap. So, maaari ba magbigay ng mga halimbawa ng instrumental na paggamit ng wika? Dahil ito ay recorded, so lahat ng nagre-recite, huwag kayong mag-alala. Alam na, matatandaan ko kayo. Ano po yung instrumental na gamit ng wika? Pwede pong tumingin sa notes, kung may notes. Wala. Pwede po ninyong i-chat kung hindi kayo makakapagbukas ng camera ay ng microphone. Okay, so mukhang wala. Again, ang halimbawa ng ating instrumental na gamit ng wika ay una, syempre, yung pakikiusap. Yan ang nabagitan natin kanina. Halimbawa, gusto nyo makiraan, so sasabihin nyo, excuse me po, so use me, o makikiraan po, makikiabot po ng bayad, yun ay instrumental. Bakit? Kasi ang pangangailangan ng bayad, ang pangangailangan mo ay makarating yung bayad mo sa driver. Kaya mo ginamit yung makikisuyo po. Yung excuse me o makikiraan po, mo siya para makadaan ka dun sa kalsada o sa spesipikong espasyo na dinadaanan mo ng oras na yun. Ang ay yung pagsulat ng application letter. So yung application letter, hindi man tayo nagsusulat ng application letter dahil gusto lang natin. So nagsusulat tayo ng application letter kasi may pangangailangan tayo magkaroon ng trabaho. So yun yung ating pangangailangan at matutugunan yun sa pamagitan ng pagsulat ng application letter. Kasi yun yung isa sa pangunahing pangangailangan sa paghahanap ng trabaho. Siguro yung iba pang halimbawa, hindi ko naibibigay kasi call dito sa gamit ng wika. Baka maibigay ko pa eh. Okay, salamat sa sumagot. Pangalawa, regulatorio. Sino po pwede magbigay ng kahulugan? Ako po, sir. Sige, Enya. Sir, ano po? Regulatorio, ito po yung tinitiyak nito na ang tao ay makapagpapahayag ng sa loobin or damdamin po na nagbibigay gabay po sa utos. Ayan, tama yung sinabi ni Enya. So yung regulatorio, ito ay nasa himig ng pag-uutos kasi ang layunin nito ay makontrol mo yung pananaw, yung emosyon, yung damdamin, yung pagkilos ng tao base sa kung ano yung iyong saloobin. Kaya ano sinabi nga ni Enya kanina na yung wika, ginagamit mo siya meron kang gustong gawin ng ibang tao para sa kanila ng instrumental. Pero sa regulatorio, sa instrumental, pakikiusap may option. Sa regulatorio, wala. Ang halimbawa natin dyan ay, sino pa maaaring magbigay ng halimbawa? Mayroong iuto. Sir, permission to talk, sir. Jobel. Yung teacher po, sinasabihan yung mga bata na manahimik kapag sobrang ingay nila sa klase. Sa physical classes. Yan.
Sabi ni Jobel, pag yung isang guro sinabihan niya yung klase na manahimik, yun ay regulatorio kasi pag sinabihan manahimik talaga. Manahimik talaga. Kasi yun ay isang pag-uutos, hindi isang pakiusap. Okay, salamat. Meron pa bang halimbawa? Sa mga nakasulat naman, nakasulat. Sige, Enya. Pwede rin po itong gamitin upang mag-impluwensya. Ayan, pwede siyang gamitin para mag-impluwensya. Kasi nga, gaya na nabanggit natin kanina, nais natin kontrolin yung damdamin ng iba o sa, yung pagkilos ng iba. Kaya nakaka-impluwensya talaga ito sa ibang tao. So, halimbawa natin, ng paraan ng pag-impluwensya, una yung ating school handbook. Diba? Pag ikaw ay pumasok sa isang paaralan, niyayakap mo na din kung ano yung kanilang mga tuntunin, kanilang paniniwala. Kaya kung ano yung nasa ating school handbook, kung ano yung mga utos na nakalagay doon sa ating handbook, sa ayaw man at sa gusto ninyo, susundin nyo siya. So kapag sinabing, pag nakasampung late ka, absent na siya, pag nakatatlong absent ka, papatawag magulang mo, wala kang choice, susundin mo yon. Pag sinabing magsuot ka ng proper uniform, magsuot ka ng proper uniform. So, ang gamit ng wika doon ay regulatorio. So, sa panghalimbawa siguro dito ay yung paggamit ng recipe. So, pag hindi ka marunong magluto, ang gamit sa iyo ng wika ay ang gamit ng wika ng recipe ay regulatorio. Kasi pag nagbasa ka ng recipe, hindi uubrang hindi mo susundin yung nakasulat. Kasi kung hindi mo siya susundin, maaring hindi mo magawa yung inaasahang gawain o inaasahang iluto mo. Pag sinabing dalawang takal ng tubig, dapat dalawang takal ng tubig yung ilalagay mo, dalawang baso. Pag ginawa mong isa, maaaring hindi siya maging maganda. So, regulatory ang gamit ng wika doon. So, salamat sa mga nagbahagi. Pangatlo, interactional. Ano po yung ibig sabihin ng interactional? Sir. Sige, Guerrero. Interactional po. Ito po yung gamit ng wika na nasa himig ng pakikisalamuha sa pagitan ng dalawang taong nag-uusap. Tapos yung layunin po nito ay magkaroon ng interaction sa dalawang nag-uusap. Ay, salamat. Ang layunin ng interactional bilang isang gamit ng wika ay simpleng magkaroon ng komunikasyon ng tao. Hindi nito layuning mag-utos, hindi nito layuning makiusap, kundi ang layunin lang nito ay ilahad ng tao yung kanyang naranasan, yung kanyang nasa isip at iba pa. So simpleng halimbawa dito ay yung pakikipagkwentuhan. So kapag nagkwentuhan kayo, gaya ng binigay ko ng nakarang talakayan, pag nagkipagkwentuhan kayo minsan hindi na nga ninyo iniisip yung sasabihin ninyo eh. Diba? Hindi niyo na pinag-iisipan, hindi niyo naman din sinasabihan yung makikinig sa inyo na oy, pag nagkwento ko, kailangan tumawa kayo ha. So, hindi naman din niya siya inuutusan. Naman nakikiusap na magkukwento ko, dapat kung pwede makinig kayo. So, dapat yung isang actional na gamit ng wika, ano lang siya, tuloy-tuloy kasi ang layunin lamang nito ay magkaroon ng komunikasyon at makapagkwentuhan. Ayan, salamat, Guerrero. Pang-apat ay personal. Ano po ibig sabihin ng personal? Permission to talk po, sir. Sige, Enya. Enya, naka-off yung microphone mo. Ito po yung nagpapahayag ng isang damdamin ng isang individual po. Ay, tama. So, yung personal na gamit ng wika ay pagpapahayag ng isang tao ng kanyang saloobin o nararamdaman. Ang pinagkaiba nito sa interactional, ang layunin lamang nito ay magkwento. Pero dito sa personal, yung saloobin mismo ng isang tao tungkol sa isang paksa, tungkol sa pinag-uusapan, gaya nung nabanggit niya kanina, inilalahad ng isang tao, ng isang individual. So halimbawa natin dito na ibinigay natin sa klase na karaan ay, sino maaaring magbigay ng halimbawa? Iba naman po, sila lang ba ang naka-attend ng klase na nakaraan? O hindi nakapag-notes yung iba? Ano pong halimbawa natin ng personal? Sir, paghingi po ng payo.
paghingi ng payo. So, ang, pag nangihingi ka ng payo, ang gumagamit ng personal doon, ng wika, o ang personal na gamit na ay doon sa nagpapayo. Kasi siyempre, kung ba humingi ka ng payo, ano ang dapat kong gawin? Sasabihin na nagpapayo. O kung ako, ikaw, ito ang gagawin ko. Ibig sabihin, na mga ganong katagang sa tingin ko at kung ako, ikaw, ay nagpapakita ng opinion ng tao. Meron pa bang halimbawa? Isa na lang? Tama yung nabanggit kanina? Sir, personal po, di ba? Oh, Lara. Yeah. Personal. Pagsulat ng editorial po. Ay, tama. So, sa pagsulat ng editorial, in-chief ay nagbibigay ng kanyang opinion tungkol sa isang issue sa bansa o sa isang lokal na komunidad. Hindi ko na ibibigay pa pangalimbawa kasi baka maibigay ko na yung laman ng ating quiz. So, panlima ay juristiko. Ano ba yung sabihin ng juristiko? Sir? Yung ibang hindi pa nakapag-recite, pwede po mag-recite. Yun, sige, Guerrero. Ayun po ba yung ano? Sa English, curiosity po ba yan? Oh, pwede yun. Yung, dito papasok yung curiosity ng isang tao. Ngayon, kung pwede yung curiosity, ano yung layunin ng juristikong gamit ng wika? Okay, kahit sino po? Ay, may sumagot pala dito. Sorry, hindi ko lang nakita. Sabi ni Loris, tama. Sabi naman ni Naomi, ngayon kanina pa pala, dahil pa pala nag-chat dito. Sorry, ngayon ko lang nakita. Nagamit ng tao upang matuto at magtamo ng tiyak na kaalaman. Tama. Sabi ni Justine, juristiko po ay yung ginagamit po para matuto ng kaalaman at malaman po ang mga bagay-bagay. Tama. Tama yon. Juristiko, sabi ni Camille, naghahanap na impormasyon o datos. Tama din yon. Sabi ni Kelly, juristiko, pagkuha at paghahanap na impormasyong may kinalaman sa paksang pinag-aaralan. Tama. Tama lahat ng nabanggit. So, bilang lagom sa kabuuan, ang juristiko bilang isang gamit ng wika ay naglalayong maghanap ng kaalaman. So, maghahanap tayo o matuto ng kaalaman. So, halimbawa nito, sino maaaring magbigay ng halimbawa? Permission to talk, sir. Sige. Pagtatanong. Ayan, pag nagtatanong ka, siyempre, ang gamit ng wika sa iyo ay juristiko. Kasi ang layunin mo, kaya ka nagtatanong ay para maghanap ng kaalaman. Sir. Ano pa? Pag-survey. Doris? Survey. Pagsasagawa ng survey. So, ang layunin ng survey ay para malaman mo kung ano yung pananaw ng mga tao. So, yung gamit ng wika sa survey ay juristiko. Tama. Sabi ni Kelly, isang mag-aaral na naghahanap ng impormasyon tungkol sa kanilang pananaliksik sa isang halamang gamot. Yan, maganda yun. Yung pag gumagawa kayo ng saliksik, pero ito, gumagawa pa lang kayo, hindi pa kayo nagsusulat. Ha? Gumagawa pa lang kayo. Sabihin, naghahanap pa lang kayo ng datos tungkol sa halamang gamot. Yun ay juristiko. Pagbabasa, yun ay juristiko. Kasi, kaya ka nagbabasa kasi nais mong magkaroon ng kaalaman tungkol sa isang paksa. Tama? Meron pa ba? Sige, huwag natin ibigay. Baka masagot na natin sa quiz. Six ay representatibo o sa ibang pag-aaral ay informatibo. Ano pa yung sabihin ng representatibo? Yun, may mga nag-chat na dito. Ibibigay pa naman information. Sino po yung sumagot? Si Loris? Tama ba? Loris, ikaw ba yun? Nagbibigay po naman impormasyon. Nagbibigay ng impormasyon. Tama. Yun yung sabi mo dito sa chat. Sabi ni Camille, informatibo, nagbibigay ng mga impormasyon po. Halimbawa, pag-uulat at pagbabalita sa pahayagan. So, may halimbawa na rin siya. So, tama yon. Meron pa ba? Karagdagan? So, yun lang. Ang representatibo, informatibo, kabaliktaran siya ng juristiko.
So kung ang UST ko naghahanap ng kaalaman, ang representatibo nagbibigay ng kaalaman. So yun ang kayang layunin. At ang halimbawa dito, nabigay nandito kanina yung balita. Sa balita, pwedeng yung pagbabalita in general ay isang representatibong gamit. Yung pag-uulat, pagbabalita. Kasi ang layunin ay magbigay ng kaalaman sa mga nagaganap na pangyayari sa bansa. So, meron pa ba? Pero pwede bang maging heuristiko ang pagbabalita? Sa tingin niya, pwede ba siyang maging heuristiko ang pagbabalita? Yung mga balita sa TV, pwede ba siyang maging heuristiko? Kung pwede, paano? Bago po, permission to talk, sir? Sige. Ano, bago po ibalita yung ibabalita po nila, kukunin po muna nila yung information sa kasi siguraduhin po muna kung tama yun or factual yun bago po siya i-present sa TV or sa pahayagan. Yun, tama yun. So meron siyang mga researcher na siyang unang nangangalap ng mga datos o yung mga reporter. So, sa kanila, pag kinakalap pa lang yung balita, yun ay heuristiko. O pwede pang isang halimbawa nito kapag ang news anchor, bawa si Mike Enriquez, in-interview niya yung isang personality tungkol sa isang issue na kailangan niya magbigay ng palagay. Si Mike Enriquez, heuristiko yung gamit ng kanyang wika, samantalang yung kanyang in-interview, ang gamit ng wika naman ay maaaring representational o representatibo o personal. Depende sa kung paano niya gagamitin yung salita. Basahin din natin yung halimbawa dito. Sabi ni Jubel ay research paper. So pwede. Kapag nasulat na o sinusulat na. Panghuli ay imahinatibo. Ano po yung sabihin ng imahinatibo? Kahit sino po, pwede pong sumagot ayon sa ating chat. Sabi ni Camille, imahinatibo, kakayahang maglarawan at mag-isip ng mga tagpo mula sa nababasa, naririnig o napapanood. Maganda to. Iba to sa naibigay ko, pero tama siya. Ang imahinatibo ay pagpapahayag ng imahinasyon sa malikhaing paraan. Yan, halimbawa pagbabasa ng nobela. Sige, tama yung kahulugan. So ano po yung imahinatibo? So imahinatibo, ginagamit natin ang wika upang ilabas natin yung ating mga bagay na likha ng ating imahinasyon. So halimbawa natin dito ay ito ay laging palabas yung ano yung imahinatibo, palabas siya lagi. So yung pagbabasa ng nobela, ano siya, heuristiko. Pero yung pagsulat ng nobela ay imahinatibo. Kasi maaring ang kwento ay bunga ng imahinasyon, ang comics ay bunga ng imahinasyon, o kahit naman yung, kahit maaring non-fiction yung iyong kwento, minsan yung tagpuan, yung mga karakter, mga pangalan nila, lahat yan bunga ng iyong isipan. Bibihira lang naman yung nagsusulat ng kwentong talagang pati yung karakter ay totoong tao sa totoong buhay. So lahat yan bunga ng kaisipan, kaya siya, ang gamit ng wika ay imahinatibo. So sana na nabalikan natin at natandaan na ninyo yung pitong gamit ng wika ayon kay M.A.K. Holiday. So binalikan po natin yan kasi sa Module 6, unang aralin, sa Module 6, ang pinag-uusapan po ay yung pangalawang kalahati ng gamit ng wika ayon kay Holiday. So kapag binasa niyo yon, masasagot niyo na siya kasi tinalakay na natin siya dito. So yung Module 5, tukos siya doon sa unang kalahati. Module 6, Lesson 1, ang unang aralin, tukos sa pangalawang kalahati. Ngayon, tungo naman tayo doon sa pangalawang teorya, pangalawang tao na nagbigay ng teorya sa gamit ng wika. So, ang pangalawang teorya ay yung 6 communicative functions of language ni Roman Jacobson. So, ayun, ngayon, sino ba si Roman Jacobson? Si Roman Jacobson ay isang Russian-American linguist at isang literary theorist. Isa sa mga nanguna sa pagbuo ng structural linguistics. So, sa madaling termino, yung structural linguistics, yan yung pinag-aaralan ninyong gramatika sa
sa basic education. So yun lang yung mas madaling term. Isa sa mga mahalagang ambag niya ay ang communication functions of language mula sa kanyang aklat na On Language. So yun yung picture. So si Roman Jacobson ay namayapa noong 1980s, pero ang kanyang teorya tungkol sa gamit ng wika ay naging malaking impluensya sa mundo ng linguistika. So, ano ba itong gamit ng wika ayon kay Jacobson? So, meron pong kaunting pagkakapareho kay Holiday, pero meron din itong napakalaking pagkakaiba sa ginawa naman ni Holiday. So, ito yung ayon kay Jacobson. Ang gamit ng wika ay connative, referential, or informative na sa ginamit nating module, poetic, emotive, phatic, at metalingual. So sa ating module, ang nilagay doon ay labeling. So isa-isahin natin siya. Connective, ang gamit ng wika ay sa mga sitwasyong naiimpluwensahan natin ang isang tao sa pamamagitan ng pakikiusap o pag-uutos. Kung iuugnay natin yung nauna nating pinag-aralan, para lang siyang pinagsamang akala daw niya si Rowan Atkinson, si Mr. Bean yun para lang yung connective, para lang siyang pinagsamang instrumental tsaka regulatorio na ang layunin nito ay makiusap at mag-utos. Sa pangalawang kahulugan, inaasahang nagtatakda sa kausap na gawin ang isang physical na kilos. Mali yung halimbawa ko dito. Physical na kilos, halimbawa, gumawa ng isang tiyak na gawain. Kilos pang kaisipan, halimbawa, ay magbago ng pananaw. O verbal na kilos, halimbawa, ay pagsagot ng tanong. Pasensya na doon sa physical na kilos, maling halimbawa ko. Kasama dito ang mga kautusan, payo, hiling, at iba pang katulad. So, halos pareho lang siya nung binigay natin nung kanina kay Holiday. Halimbawa, halika, kumain ka muna. So kapag sinabihan ka ng halika, kumain ka muna, nais nitong magtakda ng pag-uutos na kumain ka muna. So kahit hindi ka pagutom, pag sinabihan kang halika, kumain ka muna, mas madalas na lumalapit tayo kasi ito ay nag-uutos. Magsuot ka ng mask at face shield. So yung gamit ng wika dito ay connective dahil ito ay nasa himig ng pag-uutos. So layunin nito na makontrol yung pag-uugali ng tao na maaaring wala kang suot na face mask o face shield, pero pag sinabihan ka nito, magsusuot ka. So malinaw po ba yung connective bago tayo tumungo sa kasunod? May tanong po ba bago tayo tumuloy? O mukhang wala. Ay, sunod ay referential. So yung referential, sa ibang termino ay informative. Ang gamit ng wika ay sa sitwasyong may gusto tayong ipaalam sa isang tao, nagbibigay ng datos at kaalaman at nagbabahagi sa iba ng mga impormasyong nakuha o narinig. So katulad ito ng representatibo o na ang layunin ay maglahad ng impormasyon. Sa pangalawang kahulugan, ang mensahe ay madalas nagbibigay ng impormasyon at ang pahayag ay madalas may hatid na literal na kahulugan o denotatibo. Kasama rin dito ang obserbasyon, opinion, at factual na impormasyon. So ngayon, ang tanong, ano po ba ibig sabihin ng denotatibo? Ay, sino po? Ano po bang ibig sabihin ng denotatibo? Denotative sa English. Meron po bang kayang makasagot? Ano po ba ibig sabihin ng denotatibo? So, mukhang tahimik tayo. Sige. Ang ibig sabihin po ng denotatibo ay ito ay mga kahulugang nanggaling mula sa diksyonaryo o mga standard na nagbibigay ng definisyon. Ba, binigyan kahulugan ng siyensya, ng matematika, ng diksyonaryo at iba pa. So bunga ito ng pagsasaliksik o bunga ng isang sistematikong pagbibigay ng kahulugan. Kabaliktaran nito ay yung konotatibo. Yung konotatibo, mamaya pag-uusapan natin yon. Yung konotatibo, base yun sa pananaw ng lipunan, pagbibigay kahulugan ng personal batay sa karanasan at iba pa. So, halimbawa natin ng referential ay, bawa, narinig kong darating ang bagyo ngayong gabi. So,
sabi kanina, 'di ba, kasama din dito yung obserbasyon at kasama sa obserbasyon ay yung narinig. Kaya yung gamit dito ng wika ay referential kasi nagbibigay siya ng kaalaman o impormasyon. Bumaba ang kaso ng COVID-19 sa bansa ngayong linggo. So factual kasi maaaring nanggaling ito mula sa mga nabasa at iba pa. Malinaw po ba? Anybody home? May malinaw po ba? Pwede po kayong mag-chat kung may tanong. Kasi mamaya meron tayong ano, pagsubok. Kaya kung may tanong kayo, itanong nyo na. Sunod ay fatik. Yung fatik, ang gamit ng wika ay sa mga sitwasyong nagbubukas ng usapan. So parang itong katulad ng interaksyonal. So ang layo nito ay limitahan o bawasan ng physical o psychological na ugnayan ng mga ng magkausap sa pamamagitan ng paggamit ng maikling kataga upang magbigay ng malaking kahulugan. So yung unang kahulugan, ang pangunahing dahilan o gamit ng wika sa fatik ay magkaroon ng usapan. So katulad siya ng interaksyonal. Sa pangalawang kahulugan, minsan sa pagkakaroon natin ng komunikasyon, pinaiikli natin yung usapan sa pamamagitan ng paggamit ng ilang mga kataga, ilang mga simbolo na mayroong taglay na malaking kahulugan. Yun, so yun ang gamit ng wika doon ay fatik. Halimbawa, thumbs up. Tema ko naalala ninyo, sa mga nauna nating aralin, sinabi natin na ang wika ay hindi lang sinasalitang tunog, kundi kasama dito yung verbal at di-verbal na simbolo, kagaya ng thumbs up. Thumbs up, pag nag-thumbs up kayo, gumanyan kayo sa akin, ang ibig sabihin niyan sa akin ay nakita ko, oo, tama ka, oo, naiintindihan ko. So, isang simbolo lang siya pero marami siyang kahulugan. Yun ang sinasabi dito na fatik ayon kay Jacobson. Halimbawa, tinanong kayo, maganda ba suot ko? Tama lang. Tama lang. Kasi yung sagot na tama lang, maikli lang siya pero napakahaba ng ideyang taglay o napakalaki ng ideyang taglay. Maring tama lang na maganda o tama lang na hindi masyadong maganda. So, fatik po yun. Pero kasama din sa fatik, yung simpleng paraan ng pakikipag-usap o kwentuhan. Yan. So, malinaw po ba? Isipin na lang pag sa fatik, para siyang interaksyonal. Katulad lang siya ng interaksyonal. At kasama din dito yung mga ginagamit natin na tawag dito mga colloquial na termino, 'di ba? Meron pa kayong JGH. Ano ba 'yung JGH? Just got home. Yung JGH na 'yon, fatik ang gamit natin ng wika. Kasi kaya niyo sinasabi 'yung kaysa i-type ng mahabang just got home. Pinapaikli niyo na lang siya ng JGH. Ano 'yung JTB? Get together. I got to go. Oh. Mahina ako sa ganyan eh. Yung JGH nga, last year ko lang nalaman yun sa estudyante pa. So yun, yung gamit ng wika doon ay fatik. Kasi ang layunin nun ay magkaroon ng komunikasyon. Eh yun yung awit expression na yun, yung awit. So yan, yung dami yung example, di ba? So yan, fatik lahat yan, yung mga binibigay ninyo. So yun, tungo tayo sa sumunod. So mukhang malinaw na malinaw. Ang dami yung example eh. Sunod ay yung emotive. So yung emotive, ang gamit ng wika ay sa mga sitwasyong sinasabi natin o pinapahayag natin ang ating mga nararamdaman. Tulad na lang kapag sinasabi natin masaya ako, natutuwa ako, malungkot ako, galit ako, natatakot ako, at iba pang damdamin. So yung emotive, ang kailangan nyo lang tandaan dito, syempre mula sa salitang ugat nitong, mula dun sa paghati natin ng salitang emo o emotion. So yung tiv, motive, emotion, motive. So yung kanyang layunin ay maglahad ng emosyon. At kapag ang pangungusap ay nagpapakita ng emosyon, so madalas nakatuon ito dun sa kausap. Higit kaysa dun sa nakasulat, dun kaysa dun sa pinag-uusapang impormasyon. Bawa, napakawalang puso naman ng gumawa niyan. So ano kayang
emotion nito. Napakawalang puso nang gumawa niyan. Maaring ano, galit. So, sabi nga, sabi ni Loris tsaka ni Lara, galit, di ba? Pag sinabing napakawalang puso o kaya naawa. So, yung gamit ng wika ay emotive, ayon kay Jacobson. Kaya yung pahayag na, ang galing mo naman. Pero minsan, depende rin kasi sa tono yun, di ba? Ang galing mo naman, maaaring namamangha, sabi nga ni Sheraya, tamo ba? O yun, pwedeng sarcastic ba? Ang galing mo naman, parang ang galing mo naman, di ba? Parang patawa, o kaya nilalait mo yung boss, pumalpak siya, pero sasabihin mo, ang galing mo naman, di ba? Pero depende pa din yun, depende yun sa tono. Pero ang gamit ng wika ay emotive. Ibig sabihin, meron siyang tagline na emotion, Marian, sarcastic, manguyam, at iba pa. So, tandaan po natin, hindi laging kailangan nandun mismo yung salitang galit ako, masaya ako, at iba pa. So, sa emotive, kailangan nating intindihin kung ano yung damdaming tagline nung salita o nung kataga na mababasa natin. Kasi may mga ganun tayong example mamaya. Malinaw naman po siguro yung emotive. Kasi nakikita ko sa inyo mga sagot sa chat. Punta na tayo dun sa medyo komplikadong binigay ni Jacobson. Sunod ay yung metalingual o code. Mula dun sa salitang meta o prefix na meta means beyond, lingual, wika. Anong ibig sabihin to? Nagaganap ito kung ang binabasa o naririnig ay may termino o kahulugang hindi malinaw sa komunikasyon. Ang alam kahulugan, maaring maganap ito kapag ang nag-uusap ay mula sa magkaibang wika at kultura upang higit na maunawaan ng isa't isa. Minsan may magkakataon na nagbabasa tayo ng mga pahayag na mayroong mahirap na salita. So paano nagkakaroon ng metalingual na naggamit ng wika? Minsan nilalagay natin itong mga sumusunod. Minsan nagkakaroon tayo ng translation sa loob mismo ng pahayag. Bawa, gahum, Cebuano, makapangyarihan sa Tagalog. Halimbawa, pag ginamit ko sa pangusap, ang mga gahum o makapangyarihan. So ang gamit ng wika doon ay metalingual. Kasi yung salitang mahirap ang kahulugan, binigyan mo na agad siya ng katumbas. Nako po, binigyan mo na siya agad ng katumbas para hindi na mahirapan. Pangalawa, yung labeling. Yung labeling, yun yung ginamit sa ating module. So sa labeling, minsan may mga salita o mga pangalan na hindi natin masyadong alam kung ano yung gamit at kahalagahan ng mga pangalan at mga salita na yon. Kaya minsan nilalagyan natin siya ng label. Example, kung hindi ka taga Pilipinas, pag sinabi sa yung Marikina, hindi mo alam kung ano yung Marikina. Kaya kapag sinasabi yung Marikina, laging kadugtong Marikina, Shoe Capital of the Philippines. Para kapag narinig mo yung Marikina, Shoe Capital of the Philippines, alam mo na na sa Marikina maraming pagawaan ng sapatos. Nako po. Halimbawa, Manny Pacquiao, anong label sa kanya? Diba, People's Champ, Manny Pacquiao. So, kapag narinig mo yung People's Champ, alam mo na si Manny Pacquiao yon. So, gumagamit tayo ng labeling. Naglalagay tayo ng kataga. Ano ba bang mga meron tayong label? Oh, yung ano, McDo. Di ba? Love ko to, di ba, sa McDo. Labeling yon. Metalingual na paggamit ng wika. So, sana all daw may label. Sa Jollibee, yan, bida ang saya. Di ba, sa Jollibee. Lahat gumagamit tayo ng labeling. Ang gamit ng wika doon ay metalingual. Sunod ay pagbibigay ng kasing kahulugan. Halimbawa, karimari-marim. Siyempre, hindi naman ninyo ginagamit talaga araw-araw yung karimari-marim, di ba? Pag nagbasa, halimbawa, nagamit sa isang pangungusap yung karimari-marim, minsan dinudugtungan niya ng katumbas. Karimari-marim o nakadidiri ang karimari-marim o kalunos-lunos ang sinapit ng isang lalaki. Nako nyo. So yung dalawang termino pinaliwanag agad. Parang iba na yung pinag-uusapan nyo, ha. Oh, huwag kayong mag-alala, recorded po itong video. Recorded po yan, nakikita ko yan lahat.
So, yung mahirap na kahulugan, tandaan nyo, pag metalingual, merong mahirap na salita, tapos meron siyang agad katumbas sa loob ng kataga. O yun, again, no, sa labeling, meron binibigay na maikling kataga para mas madali siyang matandaan. May katanungan po ba? Sir. Yes po. Guerrero. Metalingual po. Pwede siya, ibig sabihin, pwede din po siya makita sa ibang gamit pa ng wika. Pwede siyang mauwi sa ibang gamit ng wika. Halimbawa, pwede din siyang maging referential kung nagbibigay siya ng impormasyon. Pero sa metalingwa lang mapapansin natin, yung wika, ginagamit yung wika para bigyang kahulugan yung isa pang wika. Kaya siya metalingual. So, yung mahirap na salita, binibigyan din siya ng panibagong kahulugan sa loob ng isang pahayag, kaya siya metalingual. So tama yung observation ni Guerrero na pwede siyang mauwi sa iba pang gamit. Meron katangi-tangi dito, yung mahirap na salita, binibigyan siya ng pagpapaliwanag o katumba sa loob din mismo ng parehong pahayag. Yan po. Connected din sa, ano, sa jargon. Yan, actually, yun yung jargon. Yun yung jargon na kung naalala niyo yung register ng wika, yung register at jargon, iisa lang yun. So yung jargon, yun ay mga technical na termino, depende sa specificong disiplina. So gaya na nabanggit natin sa register ng wika, kapag hindi ka kabilang doon sa arbitraryo o doon sa disiplina o sa larang na gumagamit ng wika, hindi mo siya maiintindihan. Pero doon sa metalingual na gamit ng wika, yung jargon, sinisikap mong maabot ng hindi din naman kabilang doon sa yung disiplina. So kung magamit tayo ng metalingual na gamit ng wika para maabot din nila. Yun. Maganda yung pagpasok mo ng ano ng jargon. Kasi mas nalinawan natin. May tanong pa po? Wala na? Okay, sige. Tuloy tayo sa panghuli. Sa panghuli ay poetic. Ito naman yung poetic. Kahawig ito ng imaginatibo ng ni M.A.K. Holiday. Pero sa poetic, meron siyang konting pinagkaiba. Ginagamit ang wika ng may maingat na pagpili sa salita at sining sa pagpapahayag ng saloobin. Merong maaaring pumasok dito ang paggamit ng tayutay at idioma. Hindi lamang ito limitado sa pagsulat ng tula, kundi sumasaklaw ito sa lahat ng uri ng komunikasyon. So ano po ibig sabihin ng tayutay? Sana huwag niyo sasabihin pagdadapa ang tatay, ha? Nadapa ang tatay, tayutay. Stand up, father. Tayutay. Galing. Ano po yung sabihin ng tayutay? Tayutay. Meron po bang makakapagbigay? Ano po sa English ng tayutay? Alam mo naman mga Pilipino, hindi makaintindi sa Pilipino, pero sa English naiintindihan. Sige, ano po ang English ng tayutay? Figures of speech. So halimbawa yung metaphor ay halimbawa ng figures of speech o tayutay. So sa Filipino, ang mga tayutay natin ay napakarami. Meron tayong 16 na tayutay, pero yung basic four na tayutay ay pagwawangis, pagtutulad. Pagwawangis ay simile, pagtutulad ay metaphor, pagtatao, personification, pagmamalabis, hyperbole. Yun yung ating ano pinakakaraniwang ginagamit na tayutay. So lahat yan ay poetic. That's ayon kay Jacobson. Idioma o idioms ay tinatawag natin sa Pilipino bilang mga sawikain. So yung sabihin ng sawikain o idioma, ito yung mga maikling kataga na ginagamit natin upang maiwasan nating makasakit ng iba. So halimbawa, sa English, marami tayong ng ganyan, di ba? Yung beating around the bush, yan, balat sibuyas. Okay, sasabihin mong iyakin, sasabihin mong balat sibuyas. So, ang gamit ng wika ay poetic. Ayon kay Jacobson. Yan, nagdilang anghel. Sabihin na magdilang anghel, yung sinabi mo, natupad. Di ba? Nanggahangad ka na matupad yung kanyang sinabi. Anghel. Oh, pinanganak na may gintong kutsara sa bibig. Sabihin, anak kang mayaman. Wika ayon kay Jacobson ay poetic.
Pero kumpara kay ano, kumpara kay Holiday, kay Holiday kasi medyo ano, medyo nakafocus yung imahinatibo sa pagsulat. Kasi sinasabi dito, paglalahad ng imahinasyon. Pero kay Jacobson, lahat ng ganang wika, lahat mali pala, lahat ng uri ng komunikasyon, hindi lang sa pasulat. So, halimbawa, yung magdilang anghel, hindi naman ninyo sinusulat yan, ginagamit na rin natin yan sa pang-araw-araw na buhay natin. At yung pagmapansin ninyo, sa atin, syempre, hindi naman taling hagay yan kasi alam na natin yung kahulugan yan. Pero, lampas siya doon sa literal na kahulugan. Kaya siya, poetic. Kung naalala nyo kanina, yung referential, ano siya, denotatibo. Dito sa poetic, pwede nating ipasok yung mga konotatibong kahulugan. Bawa yung upuan. Diba yung upuan, sa denotatibo ay isang kagamitan kung saan pwede kang umupo. Kaya siya upuan, lugar kung saan pwede umupo. Pero sa konotatibong kahulugan, ang upuan ay isang kapangyarihan. Ang upuan ay posisyon. Diba? Lahat yun ay ginagamit na natin bilang poetic. Malinaw po ba? Ayan, yung malinawin natin, yung denotasyon, ay kahulugan mula sa diksyonaryo at ilan pang mga standard na nagbibigay ng kahulugan. Yun yung sa referential. Yung konotasyon o connotation sa English, ang kahulugan na nagmumula sa karanasan o pagpapakahulugan ng lipunan depende sa gamit natin. Yun nga, bawa ko yung upuan. Yung upuan, sa denotasyon ay isang kagamitan o isang lugar kung saan pwede ka sa konotasyon ay kapangyarihan. Ang upuan ay posisyon. Diba? Pwesto. Baka lang sinasabi, sino ba ang nakaupo? Hindi naman literal talagang nakaupo yun. Paano kung nakatayo siya? Diba? Ibig sabihin lang nun, sino yung nasa kapangyarihan? So, ang gamit natin ng wika doon ay poetic. Malinaw po ba? May katanungan bago tayo tumuloy sa pagsubok? Sir. Sige po. Diyan po papasok yung ano-ano, yung pagbibigay ng talinghaga. Yan, pagbibigay ng talinghaga. Yan, kasama yun dun sa idioma o marining sa tayutay. Kasi, naghimig ka, naglagay ka ng umaalingaw-ngaw ang mga luha. Ganun, umaalingaw-ngaw ang luha ng mga naghihinagpis. Well, hindi naman pwedeng umalingaw-ngaw yung luha kasi luha yun. Pero dahil poetic yung gamit mo ng wika, meron siyang bagong kahulugan. So, ang tayutay doon ay onomatopeya o paghihimig kasi alingaw-ngaw. So, talinghaga din yun. So, idioma, halimbawa, sinabi mong itaga mo sa bato, tumaan man ang maraming bagyo. Diba? Parang kanta na yun. So yun ay poetic kasi idioma yung ginamit mo. Ano yung BRB lang po? Papatayin ko lang po. Ah, okay. Ano ba yung BRB? Okay, sige. Tuloy tayo. Kung wala na pong tanong, tuloy na tayo sa ating pagsubok. Ito pong pagsubok ay magiging karagdagan puntos para sa inyo. So kung sino po yung mga umatend at kung sino po magkaroon ng sagot dito sa pagsubok, sila lang bibigyan ko ng addition. Oops. So, buong tayo sa pagsubok.